excited na siya. Dapat kasusunod lagay ang picture ko.
Anong tinitil? Nilagyan mo ba yun ng number 11? Ano ba to? Di pa kasi to tapos eh. Di pa kasi to ready eh. Paano ko makikita yung sarili ko? Diitan mo lang yan. Ang init para tayo nasa oven. I feel like I'm inside the oven. You know? Like a burning barbecue. Hi mga lalab! Mega love! Shout out mga lalab! Just wait lalabs, maglagay lang si host ng harang. Ayan. Market na singkit madam. Just wait madam. Angel Wanderer. Sweet Lady Moon Lover. Bam 29 channel. Ayan. The Top of Life USA. Mega love! Shout out to all of you mga lalabs. Wait lang mga lalabs at maglalagay muna si host ng harang-harang. Mga lalabs. Ayan mga lalabs. Buksan muna ni host yung mga harang-harang natin. Yung kamay ni assistant dyan, oh. Wait lang lalabs, inaayos pa ni host yung harang. Ano ba to? Paano ko makikita? Click mo dito, ayan o. Wag na nga yun. Ito yung sarili ko. Ayan mga lalas, maglalagay lang si host ng harang. Wait lang. Kabubukas ko lang. Sweet Lady Mon Lover, morning. Ayan, mega loud shout out, Sweet Lady Mon Lover. Ayan. Maglagay lang. Ka-open ko lang mga lalabs. Buksan ko muna yung aking harang. Ayan. Mua. Ayan, from Sweet Lady. Ayan, bukas na yung ating harang-harang mga lalabs. Ang laki ng ibag ni host. Ang bagal ng aking computer. Ayan, nagbukas na siya. Ayan, Mark Guitarist Channel. Sweet Lady Mo Lover dan po. Ayan. Ayan. 2 million in the house. Mega loud shout out. And 4 million tamsak. Thank you so much mga lalab. Ayan. Market na singkit madam. Mega love shout out madam. Ayan. Jagitan natin si Market na singkit. Ayan, Market na singkit madam. I'm sorry madam ha. Di na kita madam, kung sakaling babalik ka, meron ka na pong jacket. Ayan.
Sinsya na kayo mga lalab at inayos pa ni host yung aking computer. Ayan. Mag-start na tayo. Yung aking headband. Naipit yung aking headband. Ayan. Mega loud shout out dyan. Salamat sa pagsuporta kay host. Ayan. Iwan lang po ng tamang bakas kasi mukbang si Lolo. Oo nga, panay mukbang to si Lolo eh. Hindi na ako nakaalis-alis sa 1.6 na yan. 1.660, bukas 50 na naman. Ayan. Si Lolo walang kasawasawang mangain. Ayan. Pasok lang kayo mga lalabs. Tamsakan at dikitan na. Ayan. O sandali lang ako tambay ha, 12 AM na dito sa Lebanon, maaga work bukas 6 AM to 8 PM. Sige po, okay lang po madam. Dito ano na dito eh, nasa UAE ako, nasa 12:47 lalabs, ayan, ng madaling araw. Salamat Sweet Lady Mon Lovers sa patambay-tambay dyan. Nice channel. Dalia Ayad, mega loud shout out lalabs. Thank you for coming. Dalia Ayad, ayan. Nagbaba ng bahay si Dalia. Ayan, Sweet Moon Lover. Ayan, 3 million in the house. Mega love shout out. And 4 million thumbs up. Thank you so much. Ayan. May premiere pala si Vine 29. Ayan. And nandyan ka pa Vine 29? Umalis na ata si Vine ah. Ayan. Sweet Lady Moon Lover. Too much laughing. Oh. Ayan. Thank you lalab sa patambay-tambay dyan, Sweet Lady Moon Lover. Ayan. Naka-smile talaga to Sweet Lady, oh. Ang daldal ni host. Ayan. Baglang host hanggang makatulog. Sige lang po. Ayan. Pasok lang mga lalabs. Ayan. 5 million in the house. Mega loud shout out mga lalabs. Pasok lang mga lalabs. Gusto ko yung pumapasok. Ayan, HRTV, mega loud shout out. Tamsakan host, ayan. From HRTV, thank you for coming lalabs. Ayan. HRTV, ayan. Tamsakan mo na ako HRTV, ayan. Salamat sa pagpunta dyan, ayan. Sweet Lady Moon Lover, nagbaba ng bahay. Punta nga tayo dyan. Buksan natin yung ating mobile. Ayan. Sweet Lady, nawala na si ano? Puntahan natin si Sweet Lady Moon Lover. Ayan. Tingnan nga natin yung bahay niya. Baka mansion na rin yung bahay nito. Matingnan nga.
Ayan, may harang kasi si host. Tapusin lang natin isa lang. Sayang naman ang harang. Ayan, 4 million in the house. Mega love, shout out. Ayan, 4 million thumbs up. Thank you so much. Ayan. Baby pa yan, panay kaon ni Lolo. Hindi to si Lolo, panay kaon eh. Tingnan natin. Ayan, sweet lady. 167 ka lang pala, lalabs. Sweet lady, ayan. Pin nga kita, sweet lady. Malit pa pala yung bahay mo, lalabs. Hindi ka na imik, lalabs. Patawa-tawa ka lang dyan eh, ayan. Ayan, patawa-tawa lang to si Moon Lover. Ayan, HRTB, dikitan mo si sweet lady. Malit pa pala yung bahay niya, lalabs. Ayan, na watch ko na siya, natapos ko na nga. Dikit ko to sa'yo, sweet lady, ah. Yeah. Hindi ko na bakasan kasi wala naman tong video eh. Lagad lang naman to ni host. Ayan. Ayan. Inikit ko na, ayan. Ayan, palablab sa nakapin mga lalabs. Ayan. $80 bawas sa akin eh. Alang dami naman. Kasi daw sa one day, narinig ko lang yun sa ibang LS. Kasi daw one day may limit si Lolo. Kailangan maka 75 ka lang. Huwag kang sumubra doon kasi pag marami kang binanana sa isang araw, marami rin naman yung kukunin sa'yo. Di mas mabuti pang mambanana ka na lang ng konti. At para konti lang yung kain. Si Lolo panay kain eh. Ayan, Mark Guitarist Channel. Hi po, host. Ayan, Mark Guitarist Channel. Miga loud. Shout out sa'yo, lalabs. Thank you for coming. Ayan, may kiss si host. Mwah! Ayan, salamat po. Ayan. Pangalawa to, sweet lady. Panoorin ko ulit yung video mo. Ayan, palablab naman sa nakaping. Sweet lady, naantok na yan. Salamat po. Ayan. Nasa 214 na yan, tapos balik 139. Ayan. Grabe talaga to si Lolo. Panay lamon. Sa akin, konti lang yung binabanana ko eh. Para konti lang din naman yung kain niya. Nakakagigil pa naman yung paggising mo sa umaga. Makikita mong bawas. Yung pinaghirapan mo, wala rin. Kakainin lang. Ayan, HRTV dan po from Mark Guitarist Channel. Ayan, HRTV, pabalikan na lang si Mark Guitarist Channel. Dan sa'yo, lalabs. Ayan. Pa-help po, ayan. Pa-help po, ayan. Sige, mamaya Mark Guitarist. Malaki na rin ba yung bahay mo? Tapusin lang natin may harang kasi. Ayan, sarap kaltusan ni Lolo, hehehe. Azara Channel AFG, please make me blow. Okay, darling, sorry. I will make you blow. Okay, no problem. I will make you blow. I will put you jacket, darling. Ayan. Now you have jacket, Azara. Now you become blue. Ayan. Drop your link and connect to each other, mga lalabs. Ayan.
Ayan, nahihirapan po host, nakaalis sa grade 3. Ayan. Makakaalis ka rin yan, lalabs. Huwag ka lang mawala ng pag-asa. Ganun talaga si Lolo, sinusubok yung ating patient. Ayan. Please support me, guys. I support you. Ayan. Punta ako sa ibang video mo. Ayan. Ayan, sweet lady, sa bahay mo ako uli, lalabs. Ayan. WhatsApp status video. Ayan. Please support me. Support them also, lalabs. Connect to them first, then they will return it to you. Like that. Ayan, pangalawa yun, sweet lady, moon lover. Ayan, padigit naman sa nakapin mga lalab. Walang anuman, lalabs. Ayan. Ayan, Nazara channel, connect to sweet lady moon lover, then she will return it to you. Kapit tayo, bahala na kung di ko makita bukas yung dumi. Ha ha ha. Ang haba ng harang, ayan. Ayan, sweet moon lover, sweet lady, ayan. Tagal lang matapos. Ayan, lalabs, tigit ko to ulit sa'yo. Ayan, dinikit ko na. Pangatlo yun. Yan kita 5, 2 na lang. Ayan, padikit sa nakapin mga lalabs.
Mga patula loves, sweet lady moon lover. Ayun. Memories, ayan. Watch muna natin para dikit talaga. Ay, nandito pa rin ako sa bahay mo. Ayan. 2 minutes na ako. Idikit ko na to. Pangapat na yon. Ito, pang-5. Nandyan pa si si Mark Guitarist Channel. Ayan. Langya na ilagay ko, hindi kape. Talino at kaalaman. Hello host. Ayan. Talino at kaalaman. Mega mega love shout out. Thank you for coming, lalabs. Ayan, may jacket ka na. May jacket ka na. Talino at kaalaman. Tamsak dan, ala. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. Ayan, nandyan pa ba si Mark Guitarist Channel? Magbaba ng bahay. Ayan, nandyan pa pala. Ayan. Ayan, lalabs, sweet lady. Nagbigay ako sa'yo ng 5 lalabs. Ayan. Punta tayo kay Mark Guitarist Channel. Mark Guitarist. Ayan, lalabs, sweet moon lady lover. Haba muna kita, lalabs. Pin natin si Mark. Ayan, pakunik naman sa nakapin mga lalabs. Maraming salamat po ng maraming walang anuman, lalabs. Ayan. Thank you po, host. Ayan. Hi, Flower. Mega mega love. Chat at Tamsakan, host. Ayan. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Padikit po, please. Padikit po, please. Ayan. Ayan, padikit naman kay Flower, mga lalab. Ayan, dikitan mo yung nakapin, lalab, Flower. Ayan. Babalikan ka niyan. Ayan. Full love. Full love kay Mark. Ayan, full love na daw, Mark. Babalikan na lang si Sweet Lady Moon Lover. Full love daw sa'yo. Si Mark. Mark, main mo pala to, lalabs. Ayan, Mark. Ayan, Mark. Nasa bahay kita, Mark. Hindi na ako magbabakas. Anak guitar demo cover. Ayan, 4 million in the house. And 8 million thumbs up. Thank you so much, mga lalabs. Ayan.
Panoorin ko na Mark muna yung video mo, ayan. Panoorin natin para dikit na dikit. Ayan, flower done po from Mark Guitarist Channel. Ayan, flower done sa'yo si Mark. Pabalikan na lang lalabs. Nakapin siya lalab. Ayan, done nakapin. Ayan, Mark pabalikan si HRTV done sa'yo lalabs. Ayan Mark, naka 2 minutes na ako sa'yo. Didikit ko na to. Wala nang bakas. Host, ayan. Lalab Mark. Balikan mo yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Ayan na. Ayan, talino at kaalaman. Mark guitar, dansa si talino at kaalaman. Pabalikan na lang lalabs. Ayan, nagbaba siya ng bahay. HRTV pababa po bahay. Ayan. HRTV baba ka po ng bahay, lalabs. Ayan, galing ni Mark. Galing niya mag-guitar. Ayan Mark, sabay mo ako uli. Pangalawa to. Love kita, mega mega love, shout out Tamsak host. Thank you for coming, love kita. Ayan. Talino at kaalaman dan po pulpak from Mark. Ayan. Dan na daw sa'yo talino at kaalaman. Ayan, flower done from HRTV. HRTV nagbaba ng bahay, mga lalas. Ayan, 5 million in the house, 9 million Tamsak. Thank you so much. Ayan. Love kita, nagbaba ng bahay. Di naman po host, may alam lang po. Ayan. OTW sa nakapin. Ayan. Lala, balikan mo yung mga dupikit sa'yo ha. Ayan. Ayan. Mark, date ko na to sa'yo. Hindi na ako nagbabakas. Ayan. HRTV, dikit na po ako sa'yo kanina pa po. Ayan. HRTV, dikit na daw sa'yo, lalabs. Dikit na dati kay love kita from Mark Guitarist Channel. Ayan. Ayan, Mark Guitarist Channel. Pangatlo to sa'yo, lalabs. Panoorin ko muna. Ayan. HRTV dan po sa'yo from talino at kaalaman. Ayan. HRTV, balikan mo sa talino at kaalaman dan sa'yo, lalab. Ayan, meron kang tuwad. Mark Guitarist. Isa. Panoorin ko lang muna.
Maraming salamat po sa inyong lahat po. Ayan. From Guitarist Channel. Ayan, narigat ko na ito lalab sa'yo. Pangatlo. Sa una ko pong video ko yan, may tuwados. Ayan. Hindi nagustuhan yung ano mo. Ginawa. Ayan, lalabas pang apat to. Meron pang harang. Huwag na yung harang kasi hindi naman ikaw yung manginabang nun. Budol po yung tumuwad, host. Ayan, meron ka lovely rabbit. Ayan. Ayan, nalaman kasi ng ibang nag-ELS na budol siya, nagalit siguro sa akin kaya ayan po tumuwad. Ayan, pangapat na to, dinikit ko na, natapos ko yung ano mo, yung video mo ng rabbit. Ayan, padikit po please, padikit po please. Oh. Wait lang lalabs, ayan. Susunod natin si Love Kita. Dalisay Egil 1 TV Dan, full pack sa'yo. From talino at kaalaman, ayan. Ayan, Sweet Lady Mon Lover, nandyan ka pa rin lalabs. Ka pa natulog. Ayan, Mark, panglima ko to sa'yo. Ayan, 6 million in the house. Mega mega love, shout out. God bless po sa lahat, special to our host. Thank you so much. Ayan. Pikit na ho, sige, pikit-pikit ka lang hanggang sa makatulog ka lalab. Yan, 5 million in the house. Mega mega love, shout out. 10 million thumbs up, thank you so much. Ayan. Ayan, Mark. Higit ko na to ulit sa'yo, pang 5.
Especially pala, sorry po. Okay lang yun. Talagang minsan nagkakamali talaga tayo. Silence kila. Nandyan pa ba si Love Kita? Ayan, Love Kita, nandyan ka pala, Loves. O, di mo na ako love. Ayan. Love Kita, nandyan ka pa? Love Kita. Namiss ko si Nightbot, ha ha ha, san na siya host? Wala pa akong Nightbot lalab eh. Bago lang kasi yung ano ko. Soon gagawin natin yan. Medyo busy pa eh. Busy pa si host. Yung ano kasi yung oras ng trabaho ko, late na ako nakakauwi. Yung nakakauwi ako dito ng ano, ng 12 na ng madaling araw. Sa buong maghapon wala ako sa bahay. Kaya wala pa tayong time kay Nightbot. Soon. Gagawin natin yan one by one. Lord Tamsak, the end good things. Period. Hello mga Android. Ayan. Say Nef Kabos. Mega lang shout out lalabs. Thank you for coming. Ayan. Okay lang po yun, ho. Salamat po talaga. Ingat ka po palagi, host. Ayan, maraming salamat, Lalabs Mag Guitarist Channel. Ayan. Huwag kang mawawala ng pag-asa, Lalabs. Pag kinainan ka ni Lolo ngayon, bukas mambanana ka uli para bumalik uli yung kinain sa'yo. Ganun. Ayan, nawala na si Love Kita. Si Flower ba nandyan pa rin? Hi Flower, how are you, lalabs? You still there? Over there? Ayan. Wala na rin ata si Flower. Ayan. Umalis na rin si Flower. Ayan. Co-host, ayan. Patamsak ka naman si Bicolanang Oragon. Tamsak lang, okay na. Flower is still here, still heart. Amor vlogs. Dan pulpak sa golden boys mo. Ayan. Wow. Talino at kaalaman. Nagbaba ng bahay. Malaki ata yung bahay ni Talino at kaalaman. Mansyon ka na, lalags. Yan natin yung bahay. Ayan, mansyon pala yung bahay nito ni Talino at kaalaman. 2 million. Masya Allah. Ayan. Talino at kaalaman. Like natin, ayan. Babaeng nakipagtalik sa 919 na lalaki in just 12 hours. Ayan. Talino at kaalaman. O nga po, host, isa lang. Oo, host. Sana all. Ayan, daming harang ni Talino at kaalaman.
2 minutes and 31 seconds. Ayan. Tapusin natin para sa revenue niya. Lino dan Tamsa, kaya nandyan pa pala si Love kita. Kala ko umalis na siya, nandyan pa pala si Lalabs. Buha ka ng bahay, Love kita. Ayan. Malmansyon na rin ata yung bahay nito eh. 8 months yan host bago narating ang 2K. Dami lagas kasi. Ayan. O nga eh, si Lolo panay lagas eh. O di na nakakaalis sa 1.6 eh. Haba ng harang ni talino at kaalaman. Ayaw nang huminto. Ayan mga lalabs. Mark Guitarist Channel. Baba muna kita lalabs ha. Pin natin si Love kita. Ayan. Ayan, dikitan yung nakapin mga lalabs. Salamat host. Ay, walang anuman lalabs. Ayan, padikit naman sa nakapin mga lalabs. Ayan. Ayan, talino at kaalaman, pinapanood ko yung iyong video. Yung nakipag sa 919 na mga lalaki. Ayan. Nakipag-anuhan. Nag-jack and foy. Ayan. Nakipag-basketballan. Ganon. Ayan, talino at kaalaman, dikit ko to sa'yo. At 2 minutes na ako. Tingnan natin yung bahay ni Love kita. Bicolanang Oragon dan Tamsak. Ayan, thank you lalabs.
Ayan, malaki rin pala yung bahay ni Love Kita. Ayan. Dalisay Eagle 1 TV. Ayan. 1.4 million. Ayan, lalabs, Love Kita. Meron kang harang. Kaya natin matapos yung harang mo. Oh, talino at kaalaman, Just. Thank you so much, lalabs. Ayan. Thank you so much. Talino at kaalaman, nakadikit naman yung aking main sa'yo, lalabs. Thank you so much. Ayan. Love Kita, ang haba ng iyong harang, 2 minutes. Tayo nating matapos. Ayan, Love Kita. Mark Guitarist Channel, andyan pa din. Ayan. Boss, maraming salamat po. Walang anuman, lalabs. Ayan, padikitan naman sa nakapin, mga lalabs. Ayan, naka 2 minutes na ako sa'yo. Love Kita. Ikot ko to sa'yo, lalab, na walang bakas. Ayan. Maraming salamat din po sa lahat. Ingat po kayo lagi. God bless. Ayan. Ayan, Love Kita, may harang ka. Harang-harang uli. Pero, Love Kita, muni ka na, lalabs. Muni ka na ba? Hindi ka nag-apply ng join button. Kasi pinapanood ko yung harang mo eh. Kasi kung hindi ka pa moni, kay lolo lang ito mapupunta. Sino po host? Ako po ba? Si Love Kita, lalabs. Ikaw magsipag ka, Mark, para marating mo yung 1,000. At yung susunod na lang na anuin mo yung WH mo, ayun. Nasa ads ako kanina, host. Sorry po.
Walang ano man, lalabs. Thank you so much sa paharang-harang dyan. Okay lang, lalabs. Salamat, host. Ayan. Muni ka na, lalab. Love kita. Muni ka na. Staff Auditor Joanna Fuentes, Tusok, Miga Lagchat at lalabs, thank you for coming. Ayan. Staff Auditor Joanna, nagbaba ng bahay. Ayan. Parang pala, bawal pala banggitin yan. Oo, lalabs. Sabihin mo lang harang. Ayan, love kita. Date ko na to sa'yo, lalabs. Naka 2 minutes na ako. Ayan, dalisay pangatlo. Meron ka na namang harang. Ayan, hindi pa. Ay, hindi pa. Kay Lulong pala ito mapupunta. Ilan na yung WH mo? 1.4 ka na, lalabs. Ayan, Eric L3. Miga loud shout out. Thank you for coming. Hello, host. Ayan. Staff Auditor Joanna Dan po. Ayan. From Mark Guitarist Channel. Ayan. Ma'am host. Ayan. Yes po, lalabs. Ayan, love kita. Ilan na ba yung ano mo, WH? Nakakalahati ka na ba o malapit ka nang mag-finish line? Nasa 1.4 ka na. Ayan, love kita, pang-apat to, lalabs. Pinapanood ko muna para dikit. Ma'am host, excuse po muna ako, lobat na sige lang, lalabs, charge mo muna, sige lang. Sige, lalabs. Hello, Sir Alexander Manigbas. Tamsak sa premiere mo, ayan. From Talino at Kaalaman. Eric L3, nagbaba ng bahay. Hindi pa ako moni. Ilan na ba yung ano mo, WH mo, lalab? Love kita. Ayan, love kita. Dikit ko to sa'yo, pang-apat. Dali na, lalab, sabihin mo, ilan na yung WH mo? Pwede kita i-play kita mamaya. Ayan. Mark Guitarist Dan from Staff Auditor Joanna Fuentes. Ayan. Ayan, hi host. Ayan, miga love sa Chubby Piggy. Ayan. Aga ni Chubby Piggy. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. 5 o'clock. 5:34 in the morning. Gising na si Chubby Piggy. Ayan. Ayan. Salamat sa tamsak-tamsak dyan. Ayan. Talino at Kaalaman. Bahay po from Staff Auditor Joanna Fuentes. Ayan. Guys, pwede ako patamsak. Ayan. Patamsak naman si Chubby Piggy, mga lalabs. Sa kanyang premiere. Ayan. Tamsakan ko din yan, lalabs, Chubby Piggy. Ayan. And Eric L3 Dan from Mark Guitarist Channel. Ayan, Talino at Kaalaman, nagbaba ng bahay. Ayan, Eric L3 Dan from Staff Auditor Joanna Fuentes.
mo yan. Ayan, it's Jetty. Hello, mega loud shout out lalabs. Thank you for coming. Ayan. Ayan, it's GT, meron ka na pong jacket lalabs. Pwede ka na magbaba ng bahay. Ayan. Talino Dan from Staff Auditor Joanna Puentes. Ayan. Dan Tamsak ho, salamat sa patamsak dyan, it's GT, thank you. Ayan. Ayan ang macho-macho naman ni Dalisay Egel, ayan. Ayan. It's GT nagbaba ng bahay, Chubby Piggy nagbaba ng bahay, ayan. Patamsakan naman si Chubby Piggy mga lalabs. Ayan. Ayan, Dalisay. Love kita, ayan. Baba mo na kita lalabs, ha. Iipin natin si Chubby Piggy at papatamsakan natin yung kanyang premiere. Ayan mga lalabs, patamsak naman si Chubby Piggy dyan. Sino macho host? Si si love kita. Hindi ikaw kasi sexy ka. Chubby Piggy is beautiful lady and sexy. Ayan. Si to, ayan si love kita. Macho. Chubby Piggy Ayan. Love kita, panglima to sa'yo lalabs. Ayan, patamsakan naman si Chubby Piggy mga lalabs. Sa kanyang premiere, ayan. Ayan, Talino at Kaalaman nagbaba ng bahay. Patamsak naman lalabs sa mga nakapin. Ayan, tamsakan natin yan. Chubby Piggy, ayan. Chubby Dan tamsak sa premiere from Love Kita, ayan. Ayan, love kita. Dan from SGT. Ayan, SGT nagbaba ng bahay. Staff Auditor Joanna Fuentes nagbaba ng bahay. SGT nagbaba uli ng bahay. Tamsakan natin si Chubby Pig. Ayan. Dan sa nakapin. Ayan, Chubby Piggy na tamsakan ko na lalabs. Ayan, Dan sa nakapin. From HRTV, ayan. Chubby Piggy Dan sa si HRTV, ayan. Love kita Dan from HRTV, ayan. 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan, padikitan si Chubby Piggy. Nag-LS din po yan mga lalabs. Ayan.
Hence, Ghost TV dating dikit sa main mo po. From Chubby Piggy, ayan. Talino at kaalaman Dan from HGT, ayan. Ayan, talino at kaalaman Dan from Elic L3, ayan. Sana idikit din main nyo sa akin, From Chubby Piggy, ayan. Dikit nyo yung main nyo kay Chubby Piggy. Ayan, 8 million in the house. May kanikalad shout out. Ayan. Sobrang aga ni Chubby Piggy yung gising niya sobrang aga. Anong oras na ba? Ayan. Mag-aalas 2 na dito ng madaling araw. Ayan. HGT Dan from HRTV. Ayan, salamat ho sa pag-pin. Walang anuman Chubby Piggy. Ayan. Ayan, patamsakan naman mga lalabs yung nakapin. Opo, Jose, kayod sa YT. Kailangan natin kumayod. Ayan. Good morning po from Sir Enrico. Ayan. Sir Enrico, mega loud shout out. Thank you for coming. Ayan. Ayan, Eric L3, pasuklin na lang from Staff Auditor Joanna Fuentes. Mark Guitarist Channel Dan from Eric L3. Ayan. San ka pala ngayon, host? Nasa UAE po, lalabs Chubby Piggy. Nasa United Arab Emirates po ako. Ayan. SGT Dan po sa'yo, sir, from Talino at Kaalaman. Ayan. Hindi ka pa matulog, host. Mamaya pala, labs. Kailangan muna natin magtrabaho kay Lolo. Huwag na tayo nagtrabaho, papalo tayo, wala tayong sweldo. Ayan. Get Faren, hello my new song. Ayan. Thank you for coming, lalabs. May lot shout out. Ayan. Please support Happy Halloween. Ayan. HRTV Dan Tamsak Dikit from Love Kita. Ayan, Chubby Piggy Dan from HGT. Ayan. HGT nagbaba ng bahay. Ayan, 11 million in the house. Mega loud shout out. And 15 million tamsak. Thank you so much. Ayan. Staff Auditor Dan from Eric L3. Ayan. Dikitan si Eric L3 at nagbabalik siya mga lalabs. Ayan. HGT dating dikit ako sa main mo from Chubby Piggy. Ayan. Dikitan si Chubby Piggy ang mga lalabs at nag-LS din po yan mga lalabs. Maraming banana dyan. Ayan. Chubby Dan tamsak sa premiere from Love Kita. Ayan. HGT sana idikit mo rin main mo sa akin. Ayan. From Chubby Piggy. Ayan. Ayan, pangatlong tamsak ko to sa'yo, Chubby Piggy. Ayan, tamsakan natin ulit. Love Kita, salamat from Chubby Piggy. Ayan. HRTV Dan from SGT. Ayan. HRTV, pabalikan si SGT Dan sa'yo, lalabs. Ang galang siguro to mag playing volleyball si Chubby Piggy. Ayan. Thank you so much, boss. Ayan, walang anuman, lalabs. Ayan. Chubby Piggy, dating dikit tayo sa main ko. Ito ninja ko, dikit ko din sa'yo. Ayan. From HGT. Ayan.
Love kita Dan from HRTB. Ayan. Ayan, Staff Auditor Joanna, nagbaba ng bahay. Hi Pauline, mega love, shout out lalabs. Thank you for coming. HJT, thank you from Chubby Piggy. Hello from Pauline. Saulaw Oz. Ayan, hi from Boss Cast Team. Ayan. Thank you for coming, Saulaw. You have no moderator. Now you can grab your link. Huling nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan. Punta nga tayo sa bahay ni Pauline. Ayan, laki pala ng bahay ni Pauline. Nasa 3 million. Thanks. Ayan. SGT nagbaba ng bahay. Saulaw Oz. Ayan, nagbaba rin ng bahay. Ayan, Apple Vlog Channel. Ang laki pala ng bahay ni Saulaw. Saulaw Oz. Ayan. You have a big mansion lalab, Saulaw. Ayan. Magkano ang inabot nito? Naku, Tagalog pala to. Na ano ko ni Saulaw Ayan. Tagalog pala to. Ayan, ang ganda-ganda ng bahay. Apple Vlog. Ayan, Apple Vlog. Idikit ko to sa'yo, lalabs. Ayan, Saulaw. I'm here in your house. Saulaw. Apple Vlog Channel Dan from SGT. Ayan. Pauline at W Love from Love Kita. Ayan. Talino at kaalaman, nagbaba ng bahay. Saulaw Os. Ayan, lalabs. Saulaw. Pauline Dan from Saulaw. Ayan, Pauline, pabalikan na lang si Saulaw. Dan to you, lalabs. Ayan, I will connect this one to you, Saulaw. Hello, Korean. Hello. Love, love, love. Ayan. Patamsakan naman yung nakapin, lalabs. Anong bahay ni HGT? Ayan. Hence Ghost TV. HGT. Ayan. Sa bahay mo ako, HGT. Ayan. Ano ba to? School Exploration. Good morning, host. Ayan. Korean, how are you?
Korean Life. Ayan. Hi Life. Good morning host. Ayan. Thank you for coming lalabs. Ayan. Please support me. Thanks. Ayan. From Saulaw. Ayan. HRTV. Nagbaba ng bahay. Tamsakan naman si Bicula ng Uragon mga lalab. Ayan, SGT. Dikit ko to sa'yo lalab. Si SGT. Walang bakas. Ayan. Saulaw Osdan. Dan to you from SGT. Ayan. Salamat host. Alang anuman lalags. Ayan, 4 million in the house. Mega lang shout out. Ayan, love kita, nagbaba ng bahay. Apple Vlog Dan, Tamsak Dikit Kalimbang. From love kita, ayan. Ayan, 4 million in the house. May ka shout out. And 17 million thumbs up. Thank you so much mga lalabs. Live, I'm here in your house. Live, ayan. Beautiful lady. Saulaw, OTW from Lam Kita, ayan. SGT Dan from Saulaw. Ayan, Saulaw. Dan connect to you, Saulaw. Ayan.
Ayan, Edna Burns, mga lahat shoutout. Hello po, host Tamsakan. Ayan. Salamat sa patamsak, Edna Burns. Thank you for coming. Ayan, SGT nagbaba ng bahay. Love kita Dan from Saulaw. Ayan. Love kita, pabalikan di Saulan, dan sa'yo lalabs. Ayan, Saulan nagbaba ng bahay. Edna Burns nagbaba ng bahay. Palablab naman si Edna Burns. Ayan, Edna Burns. Sa bahay mo ako lalabs. James GPGP, Tamsak. Ayan, James GPGP, mega lahat shout out, lalabs, thank you for coming. Ayan, James GPGP nagbaba ng bahay. Ayan, Edna Burns nagbaba ng bahay. Helper on Mason. Ayan. Ayan, Edna Burns. Dikit ko na to sa'yo, lalabs. Napakasipag mo naman, lalabs. Ayan. Saulaw Dan from Love Kita. Ayan, Edna Burns. Dikit ko na to sa'yo. Ayan, SGT nagbaba ng bahay. Ayan, James GPGP, I'm here in your house. Ayan. Dead man walking. Ayan. Ayan, love kita nagbaba ng bahay. Edna Burns, TW from Love Kita. Ayan.
Yan, James GBGP, I will connect this one to you. You have a big mansion, 35 million. Ayan. $4 million in the house. Mega loud shout out. Dan love kita, pulpak po from Edna Burns. Ayan. Ayan, Edna Burns, sabay Macaulay Lalabs. Edna Burns Dan from Saulaw. Ayan. Edna Burns, pabalikan ti Saulaw dan sa'yo lalab. Ayan, Edna Burns, dito ko na to sa'yo lalabs. Ayan. Ayan. Edna Burns dan Tamsak from Love Kita. Ayan. Dan Saulaw, Tamsak dating dikit ko, kalimbang all from Edna Burns. Ayan. Ayan, 4 million in the house. Mega loud shout out. James GPGP Dan from Saulaw. Ayan. Saulaw, nagbaba ng bahay.
Ayan, love kita. Life done. Ayan. Life done. Please connect to love kita. Dan Tamsakan Limbang all from HGT. Ayan. Dan sa'yo si Edna Burns. Pabalikan na lang lalabs. 5 million in the house. Mega love shout out. Saulaw, I'm here in your house again. Ayan. Bicolana Dan. Ayan, thank you so much, Saulaw. Ayan. Thanks, host. Ayan. Payoda po, host. Nabigyan na kita lalab kanina pa. Salamat po, host. Ayan. $5 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout. Sige, host, out po na ako. Tulog na ako. Salamat sa lahat, dikit. Ayan, sige, love kita. Tulog ka na, lalabs. Thank you. Good night. Sweet dreams. Ayan, Edna Burns, nagbaba ng bahay. Saulaw is still there.
Di ka na natutulog talaga. 3 days ka na dyan. Ayan, Pinoy Life in Turkey. Mingalad shout out. Natutulog naman ako, lalas. Hindi nga ako online kagabi. Ayan, Pinoy Life in Turkey. Nagbaba ng bahay. Mamaya magtulog tayo. Ayan. Kita mo na naman yung eye bag ko. Ayan, Pinoy Life in Turkey. Ang lak pala ng bahay mo. Tausok. Ayan. Tinusok mo na ako, Pinoy Life in Turkey, ah. Laki ng bahay mo, lalabs. 3 million. Ayan, binuksan ko. Mayroon harang. Kunti nang nandito today. Nagsitulugan na, lalabs. Kanina madami sila. Nagsitulog na. Kahit saang LS tumal. Kasi nga tinatamad na sila at panay kain daw. Panay kain si Lolo. Paghihirapan mo ngayon, bukas wala na naman. Pinoy Life in Turkey dan. Ayan. Ayan, Pinoy Life in Turkey. Tinapos ko yung ano mo, harang, oh. $6 na wala sa akin. Kahit naman sa akin, lalabs, kinakain niya ni Lolo. Binabawasan niya pa rin. Yung tamsak binabawasan. Yung views binabawasan. Lahat binabawasan. Kulang na lang kunin niya lahat, eh.
Ayan, Saulaw, nagbaba ng bahay. Grabe, nakakaduling tapos bawas. Hahaha. Ganun talaga. Sa OTW from Pinoy Life in Turkey. Hi, Rusty TV, mga loud shoutout lalabs. Hello, ayan. Thank you for coming, ayan. Tamsakan host from Rusty TV, ayan. Salamat sa patangsap lalabs, ayan, nagbaba ng bahay si Rusty TV. Ang laki ng bahay ni Rusty TV, 4 million, ayan. 4.02 Big mansion. Ayan, Bugs Borden, Tamsak. Salamat sa patamsak dyan, Bugs Borden. Thank you for coming. Ayan. Patamsak dikit, ayan. Tamsakan natin yan, Bugs Borden, ayan. Ayan, meron kang harang. Nakatago ang iyong mga banana.
Saulaw is still there. Oh. Thank you so much, Saulaw. Bugs Burden Tamsak na dating dikit per Bursti TV. Ayan. Tayo kay tamsakan natin si Bugs Burden. Yan. Dati naman akong dikit sa main mo, Bugs Burden. Ayan. Tinamsakan ko na lang lalas. At noon. Saulaw dan Connect from Rusty TV. Ayan.
Yan, Risti TV Dan from Saulaw. Ayan. Ayan, Saula nagbaba ng bahay. Three flowers for me, thank you.
Ayan, Solo is still there. Arthur Saban, hindi naman nila shout out. Hi host, ayun. Thank you for coming, lalabs. Jacket ka na, lalabs, Arthur Saban. Ayan, Solo nagbaba ng bahay. Salamat host. Ayan, wala ka naman, lalabs. Ayan, Arthur Saban, nagbaba ng bahay. Parang 24 pa lang pala bahay mo. Yan, Arthur. Bahay mo. Ayan, patamsak dikit. Ayan, from Bugs Burden. Ayan, Arthur. Dikit ko na to sa'yo, lalabs. Ayan, Arthur, sabay makuli. Ayan, patamsak naman si Bugs Boarding. Nagbaba siya ng bahay.
Ayan, bags for din. Dikit ko na to sa'yo, lalabs. Arthur Saban. Ayan. Dating dikit pin. Ayan. Salamat, Arthur. Nakadikit din yung aking maid sa'yo, lalabs. RG Vlog, may galad shout out. Thank you for coming. Ayan. Tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak, lalabs. Ayan, may jacket ka na, RG Vlog. Arthur Sabandan from Saulaw. Ayan. Arthur, pabalikan si Saulaw dan sa'yo, lalab.
Ayan, Bugs Burden Love You from Saulaw. Ayan. OTW Saulaw from Arthur Saban. Saulaw is still there. Arthur Saban nagbaba ng bahay. Ayan. And Arthur. Tamsakan sa nakapin from HRTV. Ayan. Salamat sa patamsak. And Arthur, dikit ko na to sa'yo, Arthur. This like disconnect from the scene, just the race, like, and it's a race that I've created in my head, you know, but you have to step away from it
Char TV OTW from Saulao. Ayan. Saulao dan sa'yo lalabs. Ayan, from Arthur Saban. Saulao, connect to Arthur Saban. Stand to you lalabs. Richard TV Dan from Saulao. Ayan. Arthur, ayan. Tapos na ako ang nagsukli sa kanya. Okay.
Nagas na hose. Patay tayo dyan. Ayan na. Tingnan natin. Kasi ano na eh. Ayan na. 3, 4, 5, 6. Ayan, oras na ng kain ni Lolo ngayon eh. Nalagas na naman. Wala, nalagas na rin sa akin. Wala na. Kinain na yung 10. Bumagsak na naman ako sa 50. Ay, naku naman talaga. Oh. Saulaw is still there. Kinain yung 10. Ayan na, kinain. Pababa ng pababa. Naubos niya. Yan mga lalas, mag-out na nga ako. Nilalamon na naman niya yung aking banana. Ayan, Arthur Saban. Saulaw, thank you for stay with me. Tomorrow again, lalabs. Same time. Ayan. HRTV, ayan. Out na ako mga lalabs. Wala naman ang mga tao na. Ayan, tomorrow again mga lalabs. See you tomorrow mga lalabs. Now I'm going to sleep.